Ayan guys, meron tayong yellowfin. Gataan natin to. Iwain muna natin. Ayan guys, nahiwa na natin. Kumuha lang ako ng konti kasi masyadong madami. Nalinisan ko na rin to, kaya maglagay na tayo ng asin. Paminta, sibuyas, bawang at luya. Suka, dato puti. Baka naman. Maglagay din tayo ng tubig. Ayan, takpan muna natin. Antayin natin kumulo. Ayan guys, meron tayo ditong talong. Hugasan natin to. Yan, malinis na. Hiwain muna natin. Ayan, unang hiwa. May alien agad. Alisin natin yan. A few moments later. One eternity later. Ayan, natuyo na yung sabaw. Pwede na tayo maglagay ng gata. Pag gumukulo na yung gata, pwede na tayo maglagay ng gulay. Ayan, takpan muna natin. Antayin natin lumambot yung talong. Pag medyo malambot na yung talong, maglagay na tayo ng siling haba, pampabango. Ayan guys, malambot na. Nag-reduce na rin yung kanyang gata. Pwede na to. Tara!